Bala namin si Kaktong Cobra. Ano siya? Hindi may vlog yan? Nabi. Pero nanonood lang naman ako ng vlog ni Princess Vlog. Nagre-review ako ng vlog ni Princess Vlog. Ito, Red Horse. Ayun, Red Horse. Tay, na eh. Wala pa. Baka matakot ano? Umali. Umalis. Takangit ako tayo makuya. Oo, tila naman kayo. Gabi, marabo. Ito lang po, dito lang po. Nandyan, baka nandyan sa kilog ng Coral Bari. Ayan, bus-bus. Marabo lang ang bus-bus. Anong buwi pa? Oo nga ba yun? Ito, dahon. Ayan, lupi yata yun. Lupig. Baka meron din sa kasa. Marabo yun. Kung bakit natin kayo mga pagkakat ako sa mga yung mga konting O, kanong barak. Bayawa po. Meron din po ka ng bayawa. Hindi ko mo po yung wala siguro rin. ano po yung kami? Tama. Ha? Ano may kaya tayo? Ito lang. Alabi na tayo niya. Kapag Ito. Ayun. Ay, itang bote ng Wilken. Welcome. Wilken. Mukhang malagis to. Ano nakikita po? Tara, mga lokal tayo naman keng gulo. Marabo siya. Ganon, lapad na. Ito mga karagol. Ito. Tayo. Ito yung bulong kapaya. Tanay lupi. Ay, lawin nga kanitang handle na ng pala. Sakto ya ketang kapaya, tinubo yung kapaya. Ikime. Tayo. Tabalo ng packet dep. Ako lang sa ilalim po. Tapos sirang handle na ng pala. Ano ba? Mataw. Karangan. Yan, packet ay siguro kin. Numetang kaya. Ayun oo. Oh. Oh, diba? Ganun. Taba ng utak mo ginawa. Tinubula ka rin. Kala ko mo naman to. Kala ko niya bulong yung kapaya. Tsaka niya. Siran eh. Masaya mo kayang taba yung punta. Open. Ang gaya makanta. Tandaan mo. Tagariyan dito ang kahit. Ano ba? Mataw. Karangan. Pag-ilog. Oh, barang ba? Parang Maragul. Kalamba na naman yung ubingan na yan. Ha? Kalamba na naman akit ng ubingan na ito. Tayo. Ano ko naman, karakalagabi tayo nga.
Uy, para sa atin lang sa likod, ne? Kaya forward tayo. Sige na mo, forward. Nakakapagpag na din. Pati ka. Oh, sorry, Princess Toklaw. Gusto nyo lang nakita yung ubingan. Ate na. Dito. Hindi, akin na yung rib. Dito. Yan. Saka natin tabi ako, mga dati. Okay, Yung rib mo. O tapo niyo. Alis kayo. Yan siguro kaya din yun. Tapos mag-iwag ano yung kanyaya ko? Ha? Nakawag mo din. Hindi niya talaga. Hindi niya talaga yan. Laso. Kaya na rib. Ito. Diba kayo? Ayan o. Ayun. Laki o. Oh, tayo. Ingat po kayo dyan. Mga dalawa yan. Ano yung kamandagan? Bayawa ka sa likod. Kuha na net. Pagdalag ko ah. Kuha. Ano na? Paano ko? Sino pala? Ang bugo? Ay, buntis. Ha? Kinain ng ano? May kinain. May kinain sa pusa. Diba Oo, pusa? kinain. Tayo. Tara. Biakin na yan. Ano tayo? Kaya pala, ano, malapit. Kinain. Kinain Parang sa... katayan. Tignan natin yung Busog siya. pala. Ang laki, guys. Ito yung pamala. Kanya na. Kaya pakinisa na pa. Bakit tapalwal na. Bakit? Bakit tapalwal na yung ngaliwa ng kamanda? Kung makinis siya man, ay pakalain dyan kayo. Balo mo ratan kayo dyan, itong anak kakatalandala. Ito, kakaterandala, pangil ako ito pangil. Na nakakinis ka, na nakasugat. Tapos ito. Sumunod, tingkang cutter, micro cutter. Buntis sa Nangunit, tsaka may cutter, hindi tapangil na sa kain ako. Ito. Ding meron. Oo, nahuli na yung ahas. Aas. Laki ng aas. Legal pampang ba kaya? Dapat pa nga ito. Alam niya, kasi mo na tayo. Dahan-dahan ko dito. Doon yung pinagod dito. Yung gawin mo dyan siya. Ako ng kawayan eh. Apo, ako lang lang. Yun na yung tatang ko. Ha? Yun na yung tatang. Ew. Itang kaya ng lalaki. Matwa. Ay, natatang mo. Oo. Kasi nga sana ng tatay. Siyempre itang kaya. Ba't ito tatang? Kaya ganyan. Group pala ba? Pagal. Bata. Ay! Butik yan. Tapang mo.
Maliit. Maliit lang. Bakulan niya ito. Ay, makukaya. Ay, tama. Tapang na. Mahirap yung question. Ay. Ay, ay, ay. Ay. Gusto bagtik daw yung maliliit. Ay, ito walang iba. Oo naman, kahit sa tao. Mas mabagsik kaming maliliit kaysa sa malalaki. Mabaksik yung mga nanay. Siyempre, mga nanay talaga mabagsik. Katsa. Katsa daw, katsa. Katsa. Katsa, batsa na lang. Grabe. Tapang. Kaya biyasan tinalang buntot dahil mga tala niya. Dahil nga niya bibili. Lalo kasi timatil na may buntok mo kanyan eh. Gusto nga mga talang keng pisnging kay pwede na kang kanya ng bigla. Tapos nung natalan may banda mo kito. Pwede yung kumurbang na kanya mga kilis na. Sabihin natin pa. Dali-dali mo ano, dito ko. So, ayun guys, nakadalawang cobra kami. Thank you. Isang maliit. Princess to Cloud. Kumain siya ng, mag siguro na maliit. Or dagang mahaba o isa. Di pa namin alam kung anong kinain niya. Yan. Thank you guys for watching. I'll get back to you after I ended my